Let's cook lumpia ingredients, mixed veggies, and ground pork. Magluluto tayo ng frozen mixed vegetables na gawin nating lumpia. Ito leftover, frozen siya, na hiniling, pero na-marinate siya as Ilocano longganisa. Suka, maraming bawang, hintat, hiniling. So yan yung gagamitin kong meat nitong mixed vegetable. Yung irarap, tapos ito frozen. Hindi natin ang mixed vegetable. Bigyan tayo ng something chicken powder, garlic sauce. Gagawin lang tayong konting garlic sauce. Yung peppers. Haluin. Sablit lang niya, lulutuin ko. Para hindi siya overcook kasi dirarap na pa siya and then titikin niya. Magtutubig siya kasi nga frozen, kaya i-drain siya bago i-wrap. Bago balutin sa wrapper. Yan, pwede na. Tapos na. Thank you for watching. See you on the next food vlog.